pag sinusundo ko siya, diretso na agad yung ginagawa niya. Bali, pinihipo niya na lagi. Tapos, pag na-stuck kami sa traffic, sinusubo niya yung turon habang nag-drive. Ano kasi ako, adventurous kasi ako eh. May pumasok sa akin booking. Tapos tanong niya sa akin, bakit ang dilim kuya ng sasakyan mo? Tinted po kasi yung sasakyan ko kaya po madilim. Tapos sabi niya, pag mga tinted, alam ko na yan. Sabi niya, wala ka bang ibang ngayon? Sabi ko, may pling-pling naman, ganun. Sabi niya, aba, nagpi-pling-pling ka. Sabi ko, ikaw, sabi niya, pling din. So, nagka-idea ako. Baka pwede kang mayaya mag-inom ka, sabi niya. Saan mo ako dadalhin? Sabi ko, kung ako tatanungin mo, siyempre, baka kung saan tayo niyan makarating. Sabi niya, diniretso ko na ng hotel. Pagdating doon, binakba ko na siya kagad. Diretsuhan na kami kasi sumama naman siya. Ang naalala ko pa nga nun, hindi niya daw ini-expect na pagka may katawan na ducks daw. Kasi karamihan daw kasi sa may katawan, jutay daw. So ngayon, nagustuhan niya naman. Hanggang sa pag sinusundo ko siya, diretso na agad yung ginagawa niya. Bali, pinihipo niya na lagi. Tapos pag na-stuck kami sa traffic, sinusubo niya yung turon habang nag-drive. Ano kasi ako, adventurous kasi ako eh. So minsan nagsusuot siya ng pang-nursing, ganon. Tapos ngayon, yung pinagawa ko sa kanya, pang school uniform. Cosplay, ganon, cosplay. May role-playing kayo, ganon. Pang lang, additional sensation lang, ganon. Ikaw, anong costume mo? Navy. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.